Ay, bakala, nalagay ko na. Ang pangit ko naman siya. Pag-vlog ka ba? POV lang. Sige, lahat na ulit ko na dito. Dala na ita. Ano ko? Wala ko dala. Mungkin natin yung balutak mo na. Ito. Ada terbits na tayo? Di na naman? Ata? Awan. Awan. Apa di baru ya? Sebentar. Sana ka rin? Wen, pagulday. Nagtatay ko ng damagay. Kaya pa ilang mga taon bago kumubak. Minuit ko isa, dinubuan. Toy, sarunod toy. Ah, ganun ito. Kumpi na. Ilan na to yan? Alam ko natin ito. Ay, kuya, pagsanggalin ko na maglago-lago. Bigay. Bigay, ganyan, diba? Ni, lago si kuya. Ay, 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 bigay. Bigay, Yan din, nabartukon. Sampay ah, kurang pay. Ha?
Bumabay nga at may iso Pagsarap lang hindi babago Makakaliyo ipako na Mapaparus sa may nagiging Kaya pa Ikaw kung hindi ko ka naguyod. Yeah. Naguyod na? Oo, naguyod.